91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabe-yabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Good evening and welcome po sa inyong lahat dito sa KLNJ, ang healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa ating episode 9, season 14 ng KLNJ na pinamagatang Please, Please. Ito po ang inyong abang lingkod na si Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakaluguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at ang Parish Priest ng San Matias, Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Yun, may pabengi po. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming avid viewers and listeners ng KLNJ. Muli na naman po tayong magkwentuhan dito sa KLNJ at sama-sama po tayong manalangin sa gabing ito at maniwalang tutugunan ng Diyos ang ating samo at dalangin. At ako po si Brother Jeffrey M. Gomez, ang iyong kakaluguran, kaibigan dito sa programang KLNJ. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At muli idulog natin sa Diyos ang ating kahilingan sa gabing ito at sama-sama po tayong manalangin. Mga kakaluguran na avid viewers and listeners ng KLNJ, manahimik po tayo at ating ipahayag ang ating matibay na pananampalataya sa ating Diyos. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father, you can heal us in a heartbeat. We pray for your miraculous healing today from depression, lifelong disease, sudden failures, addictions, and massive handicaps. We pray for miraculous healing because we know you are as capable of fixing our physicalities as you are to hold the oceans in place as the earth spins around. Through your Son's death on the cross, we have the opportunity to be healed spiritually. By believing in Jesus, we are connected straight to you in prayer and presence. Bless our hearts to believe in you beyond our heart's capacity. Strengthen our faith where it is weak and strengthen our resolve to linger in your presence a little longer each day. Take our pain away according to your will in your time. We are not promised a painless life on this earth, but you do not want us to live a happy one. Send your Spirit to help us see past our circumstances and unto your calling on our lives. Sickness and injury cannot stop God-placed dreams. Fill our hearts with hope as we wait on you to move in our lives and flow out from our hearts. In Jesus' name, Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat, Brother Jeff, sa iniali mong pambungad na panalangin na pinamagatang Prayer for Miraculous Healing written by Meg Butcher, lifted from www.crosswalk.com. Anong balita, Brother Jeff? Kumusta? Yun, okay naman po among na lately nung since ang tawag dito. Monday Monday to Tuesday among nasa na po kami ng Dabsu Santo Tomas Campus na nag-strat plan kami, R&R, ayan, faculty development. At least nakapag-relax. Saan kayo R&R? Baguio po. Sa Baguio. Malamig pa ba sa Baguio? Yan, kasi dito sa temperature natin ngayon sa ano. Parang nasa Baguio rin tayo dito. Tapos among nung Wednesday, ayun po hanggang kanina phase 1 hanggang next week pa. Yung na-invite po ko ni Sir Joseph, mamaya titignan ko anong yung regarding sa
National Reading Something ni Sir Joel Malyari. Pinakapusta po kayo ni Bapang Serge, ang isa sa mga poeta laureata. Ng Tarlac, sa Tarlac, no? Kambamban, Tarlac. Piala na Serge sa... kasama ko po sila, ma'am. Kamusta mo? Kanina sa parokya, nagkatipon-tipon yung mga katikisa sa Vicarity of Christ the King. Nagkaroon ng updating seminar with Father Bong Feliciano, ang director ng katekesis sa ating archdiocese. So, congratulations sa panguna ni Sister Hilda del Rosario Manayag, ang coordinator ng mga katekisa sa parokya at saka sa vicariate. Marami yung attendees at siyempre, malaking tulong bago yung pagpasok ng mga bata sa school year 2024-2025, nagkaroon din ng updating seminar yung mga katekista sa vicariate. July 29, babalik na yung mga sa DepEd. Sa DepEd. Tapos kami August 5. Sa August kayo. Tertiary. Tapos kanina, nagkasama-sama ang mga pare, pare ng Santo Tomas, plus pare ng Santa Lucia. Siya. Kasi nakipag-birthday kami. 88th birthday ni Apo Sayong, plus ni Mayor Jan Sambo. Magka-birthday pala silang mag-ina. At the same time, 26th wedding anniversary ni Mayor and Mrs. Jan A. Sambo. Happy birthday po. Happy birthday tsaka happy wedding anniversary po. Triple celebration. Tinread ko nga siya kanina. Yun, happy birthday po, Mayor Jan. 54 na siya. Matanda na siya sa akin ng ilang araw. Oo. Malapit na. Akala ko noon matanda. Matanda naman talaga siya. Ng ilang araw. Pareho lang pala kaming 1970 ni Mayor Jan. Kaya nga. So ilang araw lang. 2 weeks lang naman palang difference sa amin. Malapit na po. Abangan. Abangan. At pagpaumanin po, nag-message sa akin kanina si Ma'am Jane na doon sa Las Vegas, Nevada. Pagod daw sa trabaho, kaya nakiusap na hindi mo na magbibigay ng feedback nung last episode. Kaya amin po ngayong binabahagi ang reflection ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Brother Jeff? Opo, magdrasang gabi, Among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jean at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na Kaylin J. In Jesus' name, Amen. Thank you, Among Ronnie and Brother Jeff, for the opening prayer entitled Prayer of Faith and Trust in God. Faith is indeed one of the blessings and gifts from God. We pray to God every day and He indefinitely answers our prayers in His perfect time. All we have to do is to just put our trust in Him and always believe. Topic, Faith in God. Title, When You Believe. Theme, Believe and we will be blessed fully in expressing our faith firmly. The blind man of Jericho from Luke chapter 18 verse 35 to 43 was the gospel reading in last week's episode of KLNJ. The healing testimony of Brother Johnson Dingab, EMDC member of St. Matthias the Apostle Parish, San Matias, Santo Tomas, Pampanga, was featured. The sacred image of Jesus healing Bartimaeus of Christ, the Divine Healer Parish in Santa Lucia Resettlement Center in Magalong, Pampanga, was the inspiration. And a gospel from Luke chapter 18 verses 35 to 43. Verse 39, those who led the way rebuked him and told him to be quiet, but he shouted all the more, Son of David, have mercy on me. And verse 41, what do you want me to do for you? Lord, I want to see, he replied. When we are pushed against the wall feeling helpless, we can only think of Jesus, our Savior. We can ask for His help and mercy, but when we do this, there are people who sometimes discourage us from doing so. Just like the blind man in Jericho. Instead of the people helping him to come near to Jesus for healing, they even asked him to keep quiet. But his faith is so strong that despite the fact that he can't see Jesus, he shouted loudly and asked for Jesus' mercy. In the same manner, just like this man, our faith must not waver even if the people around us discourage us. Our attitude and belief are what matter most. Jesus heard the shout of the blind man and asked him what he wanted for him to do.
Without any hesitation, the blind man replied that he wanted to see. The faith of the blind man is so admirable. He's right at that moment, Jesus gives back his sight. The faith of the blind man healed him. We too, when we pray, we must be direct in asking what we exactly want from Jesus. Always believe in our hearts that when we do so, something wonderful is about to happen, and that faith will make it possible. Letter B title, When You Believe. Isang kanta rin po ito. We always... Baka mamute ka. Oh. Yeah. We always say to see is to believe. Is seeing really the only way for us to believe? Is doubting Thomas our model? He only believed when he saw and felt the wounds of Jesus. But it is not. Blessed are those who have not seen and yet believe. Whenever I recite during the Mass, the Creed, I cannot help but to feel Jesus in my life. He is indeed our Savior and Redeemer. When we believe in Jesus, we will always have the feeling of peace and serenity. At least, as far as I'm concerned, there are times we feel burnout and discouraged in life. This is normal feeling because as long as we live, we cannot avoid these incidents in life. For as long as we put our trust and belief in God, everything else will follow. One day at a time is all we need to deal with. We cannot go back to yesterday, and we cannot control tomorrow. So live for today and be thankful. Always grab the opportunity and to thank God for allowing us to promise how blessed we are. If we truly believe in Jesus, enjoy our beautiful blessings and relax and be at peace always. Believe and we will be blessed fully in expressing our faith firmly. Atin pong ipagpatuloy ang pagninilay ni Ma'am Agnes at narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. Can you identify certain situation in your life wherein you were able to express your firm faith in God and you received His blessings? God is good all the time, and all the time God is good. I can confidently say that I have received numerous or enormous blessings from God. All blessings are extremely awesome because there is no such thing as significant or insignificant blessings. All the blessings we received are gifts from God. Every day, blessings from God keep on pouring on us. Allow me to share this blessing I received from God because of my firm faith in Him. I may sound like a broken record because this blessing of mine was given in my previous reflections, perhaps more than once already when I am looking forward to my retirement. Then at the University of the Assumption, I was instead given the task to become the dean of one of the colleges in the university. I did not dream of becoming one, but just the same, was given the chance to lead the faculty members and the students of the said college. I believe that everything happens for a reason. I am hesitant to accept the position, so what I did is to ask the guidance and help of the Holy Spirit. My belief in the love and mercy of the Lord Almighty helped me in this journey of mine. The experience made me a better person and helped me see life in a more positive and optimistic perspective. Whatever God's purpose is for me, I could say it worked. The passion in my heart to serve and be better in all things I do gives me the life truly worth living. I am grateful for all the blessings God has bestowed on me because I know the more grateful I am, the more beautiful the world will be. Believe and will be blessed fully in expressing our faith firmly. Tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat sa ibinahagi mong pagninilay. Naway basbasan ka ng Diyos, gayon din po ang pamilya mo at mga minamahal sa buhay. At ngayong gabi naman po, ito pong nilalaman ng ating kwentuhan, Kailan J Season 14, Episode 9. Ang topic natin, please, spell please, Brother Jeff, P-L-E-A-S. Ito yung parang request in an emotional manner. Tapos merong urgency. Tapos ang title, please, yung ang request in emotional manner. Tapos that please, parang nakikiusap, please, nakikiusap. Ang theme natin, prayers are meant to be granted for God takes us not for granted.
Ang ating gospel reading, The Boy with an Evil Spirit from Mark chapter 9 verses 14 to 29. Featuring the healing session for Mr. Franklin Young from Santo Domingo, Pampanga at San Matias Apostle Parish Church in San Matias, Santo Tomas, Pampanga last Tuesday, July 9, 2024. Inspiration, tomorrow's Invocatio, prayers by the youth in San Matias Apostle Parish Church in San Matias, Santo Tomas, Pampanga. And our poll question, as we pray together here in KLNJ tonight, what are your pleas? Song, a featured song, Panalangin Ko, cover by Jacqueline Roy. Subalit bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng iyong kwento o kung mayroon kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayo mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Ito po, para sa mga Globe subscribers, 0915-954-1303. Para sa mga Smart subscribers, 0918-351-8282. At para sa mga Sun Cellular subscribers, 0942-357-4268. O kaya naman po mag-comment o mag-message po kayo sa ating Facebook page o Facebook Live at huwag niyo po sanang kalimutang lagyan na rin ng label ang mensaheng ipapadala at inyo na rin pong banggitin kung saan kayo nakatira o at kung ano po ang parokyang inyong kinabibilangan. Paki-like at share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At maaari po niyong i-follow ang ating Twitter account ng username ay at radio_ASF at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kami po ay kumakatok sa inyong busilak na puso upang minsan pa humingi po ng tulong sa inyo nang sa gayon na masuportahan po ang mga apostolates, mga proyekto po ng radio station ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWL 91.9 Bright FM. Maaari po ninyong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871. Inulit ko po, pwede pong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. Kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ng aming inihandang poll question para sa KLNJ sa gabing ito na sa KLNJ Season 14 Episode 8. Ito po ang poll question. As we pray together here in KLNJ tonight, what are your pleas? Question. At muli po, pasasalamat sa inyo mga minamahal na avid viewers, listeners ng healing program ng KLNJ dito sa DWB 91.9 Bright FM. At syempre po sa mga kasamahan po natin na nakantabay dito sa technical booth, si Ms. Mika Serrano at Ms. Darren Lago. Thank you po. At ngayon po ay pansamantala po muna nating putulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ng ilang paalaala at patalastas. Huwag po kayong alis, magbabalik po muli ang KLNJ. Isa sa mga kilalang titulo ng mahal na Birheng Maria ang ginugunita natin tuwing July 16. Ito ay ang mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo, o mas kilala natin sa Ingles bilang Our Lady of Mount Carmel. Sa Biblia, mababasa natin ang tungkol sa kagandahan ng bundok ng Carmelo sa Galilea, kung saan ipinagtanggol ni Propeta Elias ang pananampalataya ng Israel sa buhay na Diyos. Sa lugar ding yon, sa simula ng ika-13 siglo, nagsimulang nakilala ang mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo, kung saan nagsimula rin ang Order of Carmelites na kilala natin hanggang sa ngayon. Kaya nga naman sa paggunita natin sa Our Lady of Mount Carmel sa July 16, hilingin natin ang tulong ng mahal na Birhen
lalong-lalo na sa mga pinagdadaanan nating pagsubok sa panahong ito. Kaisa ninyong gumugunita sa Our Lady of Mount Carmel, ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At mula po dito sa Carmelite Monastery sa lungsod ng Angeles, Pampanga, binabati po kayo ng mga mongha ng isang masayang kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. Ito po si Sister Mary Micaela of the Immaculate Heart OCD ng Order of Discalced Carmelites. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Atin po ngayong ipagpatuloy ang healing program ng radyo ng ating Archdiocese San Fernando, Pampanga, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus. Kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Atin po ngayong pakinggan ang ating napiling gospel para sa episode 9 ng season 14 ng KLNJ, The Boy with an Evil Spirit, from Mark chapter 9 verses 14 to 29. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. When they joined the rest of the disciples, they saw a large crowd around them, and some teachers of the law arguing with them. When the people saw Jesus, they were greatly surprised and ran to him and greeted him. Jesus asked his disciples, "What are you arguing with them about?" A man in the crowd answered, "Teacher, I brought my son to you, because he has an evil spirit in him and cannot talk. Whenever the spirit attacks him, it throws him to the ground, and he foams at the mouth, grits its teeth, and becomes stiff all over. I asked your disciples to drive the spirit out, but they could not." Jesus said to them, "How unbelieving you people are! How long must I stay with you? How long do I have to put up with you? Bring the boy to me." The Gospel of the Lord. Praise you, O Lord Jesus Christ. Parang putol yung kwento, Brother Jeff. Parang putol yung kwento. Hanggang bring the boy. 19 po. 9 to 20, 14 to 29. Mark? Apo. Kasi dito sa akin, mahaba pa yun. Sige po. Hanggang saan mo binasa? Dito po. Bring the boy to me. Ay, nagkamali ako. Anong version? Sige po, ulitin. Basahin ko pa po. Sige nga. They brought him to Jesus, and as soon as the spirit saw Jesus, it threw the boy into a fit, so that he fell on the ground and rolled around.
foaming at the mouth. How long has been like this? Jesus asked the father. Ever since he was a child, he replied. Many times the evil spirit has tried to kill him by throwing him in the fire and into the water. Have pity on us and help us if you possibly can. Yes, said Jesus, if you yourself can. Everything is possible for the person who has faith. The father at once cried out, I do have faith, but not enough. Help me have more. Jesus noticed that the crowd was closing in on them. So he gave a command to the evil spirit, deaf and dumb spirit. He said, I order you to come out of the boy and never go into him again. The spirit screamed, threw and the boy into a bad fit, and come out. The boy looked like a corpse, and everyone said, he is dead. But Jesus took the boy by the hand and helped him rise, and he stood up. After Jesus had gone indoors, his disciples asked him privately, why could we drive out the spirit? Only prayer can drive this kind out, answered Jesus, nothing else. The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Kaya pinatapos ko, Brother Jeff, kasi yung last part, magandang bigyan ng pansin kasi nagsabi si Jesus na only prayer can drive out this kind, nothing else. Naalala ko si Hamong Bong kanina during his sharing with the catechist in our vicariate. Bahagi lang niya yung sa dami ng kanyang schedule sa parokya. Hindi ko alam kung ilan yung misa niya kapag Sunday, 7 yata or 9. Tapos may time daw na kahit maraming schedule, di siya nakakaramdam ng pagod. Yun yung time na nagdasal siya nung ginawa niya yung homily. Pero kapag may time na parang 2 misa pa lang, nakakaramdam siya ng pagod. Sabi niya, ito daw yung panahon na kapag gustong-gusto niya yung gospel, excited siyang gumawa ng homilya. Pero nakalimutang magdasal. Tapos yun daw ang nakitang niyang dahilan kung bakit 2 misa pa lang nakakaramdam na siya ng pagod. Kasi sabi nga ni Among Wong Feliciano, kapag nagdarasal parang ang pinapakilos natin ng Diyos at hindi tayo ang ginagamit lang niya tayo, pero ang Diyos talaga ang kumikilos. Kaya parang nakita ko lang dito yung kahalagahan ng panalangin, ng prayer. Only prayer can drive out this kind, nothing else. Tapos ito rin kasi yung sa last part na nang basahin mo yung kabuuan ng kwento, Brother Jeff. Dito yung nagpahayag yung tatay sa kagustuhan niyang gumaling ang kanyang anak. Sabi kasi niya, if you can do anything, have pity on us and help us. And then Jesus reacted, why do you say if you can? All things are possible for one who believes. So dito, binibigyang halaga yung ng Panginoon ang pananampalataya na ipinapahayag ng bawat isa atin sa tuwing tayo nagdarasal. Kaya nga, sabi sa Ebanghelyo, immediately the father of the boy cried out, I do believe, but help the little faith I have. Dito makikita yung yung pinapakiusap ng tatay, yung please niya sa Panginoon. Dahil bilang isang ama, bilang isang magulang, nandoon yung kagustuhan talaga niya na gumaling ang kanyang anak, lalo na't nang lumapit siya sa mga alagad ng Panginoon, hindi siya napagaling. Kaya ngayon din ang pinagtataka ng mga alagad ng Panginoon kung bakit hindi nila napala siya masamang spirito. Pero ang sabi nga ng Panginoon, only prayer can drive out this kind, nothing else. So ito'y paanyaya sa atin na tayo magdasal at kapag tayo nakikipag-usap at nakikiusap sa Panginoon, tayo nabibigyan ng pagkakataong sana maipahayag ang ating pananampalataya nang sa gayon na makamit natin ang biyaya ng Diyos at ang matugunan ng ating kahilingan at makamit siyempre ang kagalingan hindi lang sa atin bagkus maging sa ating pamilya at mga minama sa buhay. Actually, Brother Jeff,
ang nag-udyok sa akin na pili ng gospel reading nito, nandun na ako yung tatay na lumapit sa Panginoon dahil may sakit ng kanyang anak. Pero yung kasing featured healing story natin o prayer request for healing for Mr. Franklin Yang from Santo Domingo, Mexico, Pampanga, siya yung may karamdaman Pero kaya nga napili ko rin pamagat yung please dahil nga a request in an urgency at saka in an emotional manner kasi may portion nung nag-uusap kami ni Mr. Franklin Yang na naging emotional siya at humingi pa siya ng paumanhin. Sabi niya, Father, pasensya ka na nagiging emotional ako. Kasi ang pinanggagalingan ni Mr. Franklin Yang, meron siyang 3 anak. At the age of 75, ay bata pa yung mga anak niya, yung bunso 9 years old Tapos yung panganay 16 and 15 or 14 yata yung mga matatandang anak niya. And recently, namatay yung misis niya. Na bata pa lang. Siguro, ewan ko kung di sila kagad nagkatagpo, nag-asawa. Tapos kaya at the age of 75, siyang edad na ng nanay magsi-75 na rin si nanay sa September 15. So, parang nakita ko rin siyempre dito yung kalagayan ng nanay nung mga panahon na naiwan siyang mag-isa at 5 kaming tinataguin niya sa buhay na parang yung intention ng siyang single parent na itaguyod pa yung mga naiwan sa kanya. Kasi sabi niya, Father, gusto ko pang suportahan, gusto ko pang alalayan ng aking 3 mga anak. Kaya nandoon yung napapaiyak siya kasi talagang gusto niyang talagang gumaling sa kanyang karamdaman. Incidentally, siguro naka-inspire kay Mr. Franklin Yang yung kwento ni Tatang Pentong Bondok. Kaibigan kasi siya kaya nakantabay din si Tatang Pentong plus yung isa pang tigakabetikan na ngayon nakatira sa Bulawan, si Kuya Jake Sowan. Actually, nung last month na nag-birthday si Tatang Pentong, gusto talaga niya akong makita kasi gusto raw niyang magpa-bless talaga, magpa-pray over. Kaso nga lang, pagka-alis ko dahil may schedule pa ako, doon naman dumating si Mr. Franklin Yang. Okay. Pero siguro yung last Tuesday, yung oras talagang binigay ng Diyos sa kanya, sama na lang po natin sa panlahin si Mr. Franklin Yang. Biro nga namin, baka anak niya si Megan Yang. Hindi naman daw. Magka-apelido lang. Sama po natin sa panlahin si Mr. Franklin Yang na sana kalugdan siya ng Diyos at pagbigyan siya sa kanyang kahilingan nang sa gayon na magumaling siya sa kanyang karamdaman at magabayan pa niya yung mga 3 niyang anak, lalo sa mga panong ito na kamamatay lang ng kanyang misis. Sana sa gitna ng pagdadalamhati, sana makamit din niya yung kagalingan at nang sa gayon maisakatupa ng kanyang kagustuhang masubaybayan at magabayan ang 3 niyang mga anak. Binibigang halaga siyempre sa kwentong ito yung kahalagahan ng panalangin na si Jesus mismo nagsabi na wala nang higit pa, walang pwedeng only prayer can drive out this kind, nothing else. Ang inspiration kasi, kamakailan lang, minesis ako ni Brother Rick Real, ang head ng Paris Media Ministry, at meron siyang pinagpapaalam na kung pwede magkaroon ng parang prayer vigil sa parokya. Heto siya, kasama ng mga kabataan sa parokya ng Media Ministry at Youth Ministry na babahala. Kasi recently, nagkaroon ng 2 aksidente sa malapit sa simbahan. Yung isa, yung isang nurse na galing ng trabaho sa JBL, nakatulog habang nagdadrive, biglang kumanan yung sasakyan at binunggo niya yung mga poste sa side ng simbahan. Although, di lang siya kaagad nakalabas, naipit yata siya, pero kaagad namang rumisponde yung barangay ng San Matias at naitakbo naman kaagad sa ospital. Yung pangalawa naman, parang nag-overtake yung motorsiklo at tapos yung truck ang nakabunggo sa kanya, parang naputo yata yung kanang kamay. Tapos bigla, hindi ko gaano subaybayan ng balitang ito. Yung beauty queen na hinanap, tapos nung makita parang patay na
na ano yun? Sa Tarlac. Oo. Tapos recently, yung dalawang bata na sa Moras. sa Moras na Natagpuan natagpuan dun sa isang sa isang nakapark na kotse. Tapos siguro na-suffocate yung dalawang bata. So, heto lang yung mga kabataan sa parokya. Actually, nung una, tinatanong ko sila, meron ba talagang urgency na talagang magdasal? Ganun na ba talaga kagrabe? Although kahit naman sa Moras, nagkasunod yung mga namatay, hiniling sa akin na kahit nakasasakyan, nag-bless kami sa Moras is. Pero siguro, ngayon ko lalo na-appreciate siguro yung intention nila in vocatio, prayers by the youth, nagagawin bukas 1 o'clock until 7:30 p.m. At makiisa po tayo sa mga kabataan sa parokya ni San Matthew Apostol na mag-aari ng panalangin dahil nga sa mga insidenteng nangyari sa parokya, sa bayan ng Santo Tomas sa mga nagdaang mga araw na sana sa kaloob na biyaya ng Diyos bawat isa po sa atin ay malayo sa anumang kapahamakan. At siyempre, yung kahilingan din ni Mr. Franklin Young, ating isama sa panalangin. Sa tema po ng kwentuhang prayers are meant to be granted for God takes us not for granted. Dahil mahalaga tayo sa Kanya, dahil mahal niya tayo, definitely kung paano yung pagmamahal na pinapahayag ni Mr. Franklin Young sa kanyang 3 mga anak na naiwan sa kanya ng yumaon niyang may bahay, ay ganun din siyempre ang pagmamahal ng Diyos na kaya nga marahil nasabi ko sa tema na prayers are meant to be granted kasi nga sigurado ang Diyos gagawa niyang pagpapala sa atin ng matugunan ng ating kahilingan dahil sa kanyang pagmamahal sa atin at sa pagbibigay na halaga sa atin. Kaya prayers are meant to be granted for God takes us not for granted. At ang ating poll question sa gabing ito, as we pray together here in KLNJ tonight, what are your pleas? Ano nga ba yung mga pinapakiusap niyo sa Diyos at atin itong sama-samang idulog sa Kanya at mamaya po mapapakinggan natin ang ating featured song, Panalangin Ko, cover by Jacqueline Roy. May gusto kong idagdag, Brother Jeff? Okay na po. Importante po kasi yung among talagang sa karanasan po namin, di lang sa akin among yung prayer, yung panalangin po talaga kasi it para sa akin it deepen yung relationship mo kay God na rini-recognize mo siya na nandiyan siya. Minsan nga sinasabi ng mga iba na nagdarasal naman ako pero mukhang hindi siya nakikinig. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba ang Diyos? Yun. Sinasabi ko naman po kung may mga nagtatanong sabi ko, di man sa kasi among di ba kayo napapagod, sabi nga nila may nagtanong sa akin, hindi ako. Basta para sa akin sa takdang panahon na ibibigay ng Diyos. Ang lahat ng bagay sabi mo nga amang totoo po yun, may kaloob na takdang oras in God's perfect timing. At lagi kong ano po yun, nakikita namin ni Kajon sa mga anak po namin na nire-reveal ni God ang ano yung, kahit sabi mo nga minsan sa kwentuhan natin dito, hindi naman minsan na eksakto na pinapanalangin mo, pero minsan more than sa kaloob, ibibigay niya. King Kaburian mo, mas biyene pakitang King Kaburiana, hanapin ko. Ganun ko po siya na nakikita na tama po siya mong na even si Jesus sabi lang, nothing else can. So, wag po tayong bibitaw sa kabila sa ating panalangin. Sabi nga, pray unceasingly. Sabi nga, God is enough, di ba? Solo Diyos basta. So, lahat sa pamamagitan ng panalangin nakikita natin yung inaano natin yung ating kalooban at pananampalataya sa Kanya. Na may Diyos tayo na laging nandyan sa kabila nung sabi natin na sabi mo nga mo, natutulog ba siya? Hindi naman. No, naghihilik. Naghihilik. Ayun po. Ayun po sa aking among yun. Ayun, atin po ngayong pakinggan ng ilang paalala at patalastas at ang awiting Panalangin Ko. Cover by Jacqueline Roy. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ.
Miyabeyabe tamo king pamanalangin, at pamangomusta karing kakaluguran tamo, ang makipusong sugatan, makalugmok king kabigwan, daralan kalungkutan, at ringating sakit king pilubluban at katawan, kapamilataning meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo ing pamipakayap ning Ginoo, para karing mangailangan kaniti, kapamilataning programang king lagyo ng Jesus, ring kwento patungkol king pamipakayap ning Ginoo. Iting programa maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning Bengi, at apanalbenya king Facebook live streaming king @official.asf radio. Akaya beyeke ning programa, ingke kayong kakaluguran, ang manalangin para karing mangailangan pamipakayap. I-Reverend Father Ronnie D. Cao, ingkura paroko ning parokya ng San Matias Apostol, king San Matias, Santo Tomas. Kailan ako nasasaktan, kapag
nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus dito sa himpilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting Panalangin Ko, cover by Jacqueline Roy. Ngayon naman po, babasahin po muna namin ang mga ipinadala ninyong mga mensahe. Gayon din po ang tugon ninyo sa ating poll question as we pray together here in KLNJ tonight. What are your pleas? Come on. From Ana Morty Bonifacio, mayap abing po among Ronin, Brother Jeff. Dakal pong salamat king pakyabayo kami king panalangin at misa yu lalo na gustong mag-message kami kaya kayo. TJF, salamat po king pakayap yung panalangin. Mimingat po palagi. God bless from Canada, Toronto, Canada. Wow. Menibat po kang Tita Joy Soto Gomez. May pabengi po Brother Jeff at kaya ka among Ronnie. Good evening, Sister Joy. From Flordeliza, Kaulagman, good evening po among and Brother Jeff and everyone. Menibat po ka Ma'am Melinda Carayon Santos. May pabengi po among kawat Brother Jeff. Pakiabe po king pangadiyo po. At suko po king hospital ating anak kong Jom. Masakit siya buntong. Dakal pong salamat. Pangaditaya po. From Kausin, Liza Kau Nasyon, mayap abengi po among and Sir Jeff. Hi classmate, madam. Yan, menibat po kang ma'am, kang Sir Edgar Makapagal, magrasang benging pakaya po, King Lagyo ng Jesus, amen. Good evening po among Ron at Brother Jeb. Salamat po King, palaging pamakyabe kay kami King healing prayers yu po. At atin kayadwanan, kapaldanan King panamdaman na me. Complete healing po sana kaya kaming akamdan. Be blessed and be healed in Jesus' name. Amen. Also bless my wife, Judith, and my 3 sons, EJ, Jude, Michael, and John, with good health and success in their future. Dakal pong salamat King Lagyo ng Jesus. Amen. Kapaningatan po at may papangadi. God bless from Apalit, Pampanga. From Rita Morales, may abengin po among and Brother Jeff. Pakyabayo kaya po kayong panalangin kapal na ng kay Leah Valdez. 1-year-old ya pa mo po may operaya po kayang puso. Kasalukuyan na po nga kayang ICU. Praying for her speedy recovery and total healing. Menibat po kang Ate Agnes Zablan, TGIF, and it's KLNJ night. May pabengi po among Ronnie David Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, admin and staff at ka-KLNJ. Thank you so much po among Ronnie David Cao for your daily prayers and blessings for me, my family, especially your gift of healing. Please include us once again among in your healing prayers for tonight so that we will once again receive your healing graces from God. God bless you more and your family and keep you safe and healthy always. And also to you, Brother Jeff. Healing prayers po for me, especially for my knee. Nishiyama Aurora Zablan, Archel Fuentes Gomez, Arceli Lacap Gomez, Omar Solo Reyes, Roberto Sigua, and Vohan Rapatahana. Thank you so much po among for your prayers and rest assured of our prayers for you and your family. Ingat ko po king pamanuli po and God bless us all po. Salamat po. From Hermana, Sister Jane Calaslaranjo, good evening among Ronnie David Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, and to everyone, TJF na naman po, a night of receiving healing graces. Be blessed and be healed, King Lagyo ng Jesus. Thank you so much among Ronnie for all the prayers being offered to us. We humbly request to continue to pray us, to pray for us, especially our health. We are also praying for you among and your loved ones for God's guidance and protection. Keep safe and stay healthy po also to you, Brother Jeff. Thank you po. Salamat po. Menibat po kang Eds Balahadja. May pabingi po among Ronnie Cowad, Brother Jeff. From Edgar Sawal, maya pa oras po. Menibat po ka Ma'am Angelina o Angelina S. Garcia. May pabingi po among kao, Brother Jeff. At kareng pong ka-KLNJ tamo, admin and staff, magrasang bengingan po. May pabingi po among kao, Brother Jeff. At kareng pong ka-KLNJ tamo, admin and staff, magrasang bengingan po. TGIF na, tanggap na kayo na naman pong grasang pakayap, King Lagyo ng Jesus. Among pakyabe po King Prayers yu po, complete healing po, Sumang Garcia family.
Dakal pong salamat among king healing prayers yu kaya kamingan. Keep safe po among Brother Jeff. God bless us all po. Salamat. From Rosita Sui, good evening po, among kao, Brother Jeff. Please include our family, especially my sister Victoria O. Sui. Miracle healing in your prayer, King Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat, among kao, Brother Jeff and KLNJ staff. Menibat mo ka Ma'am Regina Castro, mayapat magrasang bengi po kaya kayo among kao at Brother Jeff. At kang Sister Doris, pasalamat kami po kaya kayo king palagi yung prayers kaya kamingan pong manayang kagalingan at ikayo din po. Di na kayo din pong sikalan ang pong kapagdanan ning Ginong malugod. Salamat po Ginong king palagi yung pong mami grasang pakayab kaya kami king lagyo ng Jesus. Pakiyabe po sa gagabayan kula po ring grasang pakayab ding pamilya. Anak ko, Angela Kirby and Irwin, ang popo ding apo ko, Ella, Daniel, and Kyle Chin Atena, and Ann Oreo, and Mr. ko pong Nong Castro. Di na ding pong manuyang ko, David Ria and Grace Castro and Zapata. Abe ko din po, wali ko, Nilo and Feliza Colis. King malagwang kapaldanan po kaya kami. God bless po. Amen. Salamat po. From Sister Perlita Castro, good evening po, among and Brother Jeff. Have a blessed Friday po. Pagkabayo kayo po palagi kayong prayers you. Menibat po ka Ma'am Amelia Bonifacio. Maya pabingi po among Ronnie Cao at Brother Jeff. Pakiabayo kayo po king complete healing prayers you. Din kapatid ko ang poding pamilya ng Lola Dalia. Congrats and best wishes. Dakal pong salamat among Ronnie Cao, mipapangandita mo po king grasyang pakakayap king lagyo ng Jesus. Amen. Salamat po, mimingit kayo po king pamanuli among Ronnie Cao at Brother Jeff. God bless us all. Kinasala pong civil wedding, idang ngeni. Congratulations, Dang. Congrats siya po. Congratulations po, among. Thank you, Lola Dalia. From Rosaline Lapos, Madam, maya pabengi po among Ronin, Brother Jeff. TJF at mili ng oras para po makiramdam kay RNJ. Pagkabaya po yung pamilya making kaya kayong healing prayer, lalo na po ako, makasumpong po yung nervyos at ring atlong anak, Cray, Bruce at Chelsea. Madam, kumakang bato. Pukpuk may kamuntok mo. Ala, panga-nervous ka laban mo yung sarili mo. Kailangan mo sick na kaning loob mo. Pangadira ka. Sana kapaldanan malagwa mong kamtan na lalong lae mo parang kaya siyempre para rening at mong anak. Actually, minsan ako panamdaman ko po yung nervous. Pero mga di ko, yan. Minsan ditang biglaan mo. Makakuha rin ba to? Aliko po mo. Ako biro kaya itong pakuha kong bato. Pero pwedeng totohanan. Para matulaya po madam na. Ano kayo mo po? To lighten the kayo po. Pero pwedeng totohanan. Kamo. Ilang ko ka-nervous ka nito. Sigurado ya po ito. Okay po, menibad po kang Susana Manalang. Maipat magrasang bengi po among Ronnie and Brother Jeff. Dakal pong salamat King for your daily prayer and blessing. Especially to my family and friend Amalia, Agnes, Perly. Bless them always. Thanks so much po among. From Jenny Simbulan, good evening po among Ronin, Brother Jeff. Kumusta po kayo? Samahan po ninyo ako sa panalangin na lubos ng gumaling. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi. God bless us. Tapos may pahabol siya among Ronin, Brother Jeff. Pinapanood ko po kayo at pinapakinggan now ang Gospel po St. Mark, Jenny from Santo Rosario, San Luis. Yung kayang shortened version ng napakinggan niya. O yung Sorry po. Sorry po. Ayan, so salamat po, kaya ka po. Menipad po kang Sir Jefferson Centeno. Good evening, among kao at Brother Jeff. Biyernes na naman po, tanggap na kayo naman pong grasyang pakaya. Salamat po, among king, lagi pong pamag-bless king pamilya ko, asawa ko, Mona Lisa Lorenzo Centeno. At anak ko, Yale Sian Ken Centeno. Bless yan naman po yung kapatid ko, Janet Centeno. Centeno James, Centeno M. John. Bless yan naman po kaluguran ko, Jericho Serrano. Manalig at magtiwala kami po, mipagdan kami, kareng panamdaman ming sakit, King Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat at mimingat po from Apalit, Pampanga. Among. From Kelly Ocampo, maya pabing po among Brother Jeff.
May pabigi po. Good evening, Kelly O. Yeah. Many bad po ka, Ma'am o Tita Agnes Evangelista Sarmiento. A grace-filled Friday evening among Ronnie David Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Dear Jesus, once more bestow your healing grace to all of us. Give us complete healing physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat tamang sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness in Jesus' name. Amen. Rest assured of our prayers for you, Among, and for Brother Jeff and all your loved ones. Keep safe and God bless us all. Salamat po. From Angelita C. Ballesteros, may pabingin po among kawan, Brother Jeff. Biyernes na naman po, tanggap na kaya naman pong grasyang pakayap ng Ginoo. Among dakal pong salamat kayong panalangin pasibahay po yabayo kami kayong healing prayer yung sana medinan kayong kapaldanan, kayong panamdaman kong sakit, kayong katawan, pati po ng pamilya ko. Dakal pong salamat from Nesa Senora del Pilar, Paris, San Simon, Pampanga. Menipad po kang Ma'am Loriana Detran. May pabingi po among Ronit, Brother Jeff, dakala salamat po king patuloy yung pamangadikan ako. Kaya bening panalangin king saob ng Padre Pio. In Jesus' name, patuloy ang aking paggaling. Amen. Nakauwi na yata sa bahay. Rest assured, Sister Joji, we are praying for your speedy recovery and total healing. Sana maging madali at maging lubos ang kagalingang dulot sa iyo ng panalangin alay namin sa tulong ni San Padre Pio ng Peltiachina. Among. From Joe Daluna, complete healing for my sister Hasmin and pray for good health for College family and Luna family. Please continue praying for us every day. Keep us safe from all harm and all kinds of sickness in Jesus' name. Amen. Menipad po kan Sir Jensen Bonifacio. May pabingi po among Ronnie Cao, Brother Jeff, and to all fellow viewers and listeners of KLNJ. Kumusta na po? Hope and pray everything is well with you all. Among us, always, I humbly ask to please include me together with my family to your prayers this evening for healing, protection, and for our own special intentions. God bless you more, your family and ministry, and keep safe always. I would like to greet my eldest child, Madison Jude Bonifacio, a happy 9th birthday, celebrating this Sunday, July 4. Thank you so much po, and God bless from your faithful and loyal viewer watching from Sacramento, California. USA. Happy birthday. Yeah. Belated, no? July 4? July 14, sorry. July 14. Advance happy birthday, Madison Jude Bonifacio. Happy birthday po. Advance. From Jeffrey Kimbao, maya pa oras po. Okay po, among. From Alberto Manalang, maya pa bengi among kawin, Brother Jeff. Hello to Rosita Marquez, she is watching together with Maria Rencio Ozes Sapanta. Rio Labagwis, good evening, among Ron David Cowen and Grand Knight Jeffrey M. Gomez, GK. Hi, bro. Sir Eddie Balagtas, hello po, he is watching. From Jamon Torres, pagkabiye po yung mga kusana, may dinan niyang kapaldanan, Imelda Torres at Sister Pinky Urbano, dyan nila pong kapaldanan at Ate Vicente Urbano, malagwang kapaldanan mo naman at King Magrasyang Pakayap ng Jesus. Hello to Kaiselin Anukum Kalakyan, she's watching. Hello to Sister Telma Ferreras Fulgencio, kumusta ka no? She's now in Canada. Kumusta po yung biya Canada? Sana okay kayo mo, masaya at alang kay ken, alang tongking. Ano po? Kumusta po ka rin kang darling ang po pa kang kay kang John Lloyd ang po pa ka rin anak ang po nga po. From J. Montores, among Ronnie, Cao, and Brother Jeff, ingat ko pungan Ken. From Tita Belen David Suba, hello, she's watching. From Sister Irma Olale Sawal, magandang gabi po, among Ronit, Brother Jeff. Dasal ko pong palagi kayong malakas at
malayo sa anumang sakit o karamdaman at naway marami kayo matulungan sa mga may sakit. Pagpalain po kayo, palagi ng pong may kapal. Amen. Ingat po kayo ni Brother Jeff sa pag-uwi. Thank you so much, Sister Irma. Belated happy feast day, Saint Benedict third. Saint Dominic, Saint Benedict 11 kahapon. Third order kasi Sister Irma. From Crystal Relos, may pabenging po among Ronnie and the Brother Jeff. Ingat po king pamanuliyo. From Brother Augusto Carrion, magrasyang benging po among Ronnie, Brother Jeff, king Laguna Nges, laging yabe yo kami kayong panalangin at pamipakayap yung pamilya ko miracle healing kang Chinglo. Takal pong salamat, God bless you. Praying for Chinglo's speedy recovery and total healing. Hi to Kausin, Katrina Kalma, she's watching. From Sister Janet Canas, good evening po, Father Ron and Brother Jeff. Thanks be to God. Thank you very much po, among for your everyday prayers to us, healing prayers for Eleno Ramos and Walter Canlas. Thank you po, among and Brother Jeff. God bless po. From Beng Bonifacio, 12 hearts po, love at pray po. Si Kapito. Hello, Nivea, General. Magandang gabi po sa lahat, sa mga nagpadala po ng mga mensahe at sa mga maraming silent avid verse listeners nitong healing program. Sana kung ano man po ang inyong mga kahilingan din, sana'y makamit din ninyo ang biyaya ng Diyos para sa nasa inyong kapakanan at nang mapabuti rin kaisa ng inyong pamilya at mga minamahal sa buhay. At sa pagkakataon ito, sama-sama po tayong manalangin at sa Diyos tayo'y manalig. At mahalaga tayo sa Diyos at mahal niya tayo, kaya tiyak na tutugunan niya ang ating mga kahilingan. Sabi nga po ng ating tema sa gabing ito, prayers are meant to be granted, for God takes us not for granted. Manahimik po tayo, taimtim na magdasal habang pinapakinggan po natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 14, Episode 9. Di ka na isa, sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang magamba, di ka nag-isa, sasamahan kita saan man magpunta.
ako'y ililigtas man din. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Sa gabing ito, O Diyos, minsan pa po dito sa programang KLNJ, sama-sama kaming dumudulog sa iyo upang aming hilingin iyong pagpapalang nakalaan upang tumugon sa aming mga kahilingan at mga pangailangan. Higit lalo na iyong biyaya na sana'y dulot nito'y ganap na kagalingan. Kagalingang pisikal, emosyonal, psychological at spiritual. Kaisa po ng aming kani-kanyang pamilya at mga minama sa buhay. Ang lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. Minsan pa'y maging instrumento itong healing program na KLNJ nang sa gabing ito'y saan man po naroon ng bawat isa sa amin. Kaisa ng aming pamilya ay makamit siyang pagpapalang nakalaan upang matugunan ang aming mga kahilingan, ang aming mga pangailangan, higit lalo na nang makamit namin ang ganap na kagalingan. Inihiling na sana'y sa kwentuang ito sa gabing ito ng episode 9, season 14 ng KLNJ, habang kami nagkukwentuhan na ipapahayag namin ang aming pananampalataya. At nang sa gayoy, makamit namin kaloob mong pagpapala, O Diyos. Pagalingin mo po kami kaysa ng aming pamilya at mga minama sa buhay, gayon din ang mga may karamdaman na nagpapadasal po, hindi lang sa akin, bagkus maging sa bawat isa po sa amin. Sa time-team na panalangin aming alay, dinggin mo ang aming samod na langin at igawad ng iyong pagpapala nang makamit ang kagalingan. At ito pong aming samod na langin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, Pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Lucy, Pray for Saint us. Joachim and Anne, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Petricina, Pray for us. Saint Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for Our us. Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Virgen Mater Dolorosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on Sacred us. Heart of Jesus, Have mercy Healing on Heart us. of Jesus. Have mercy on 3 us. times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, and all the avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, together with their families and loved ones.
In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings so that our intentions, personal intentions, will be answered favorably. In Jesus' name, give us the opportunities so that we'll be able to express our faith before you, and our prayers will be granted because of your love for you takes us not for granted. We ask this in Jesus' name. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless and heal you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Sama po natin sa panalangin ang kahilingan po ni Mr. Franklin Young from Santo Domingo, Mexico, Pampanga. At siyempre po, makiisa rin po sa panalangin pong iaalay ng Parish Media Ministers at Parish Youth Ministers ng parokya ni San Matias Apostol bukas 1 p.m. to 7:30 p.m. At happy birthday din kay mga Julieta Dumas. Oo nga pala, yung nanay ni Ma'am Early Janet Doc Mac. Doc. Wow. At siyempre, pangalan niya, tita ko, si Tita Julieta rin. Julieta David Happy Manalo birthday po. ng baby. Happy birthday din po. And once again, happy 88th birthday kay Apo Sayong. At happy 54th birthday naman kay Mayor Jan Atienza Sambo. And with his wife, happy 26th wedding anniversary, Mayor and Mrs. Jan Sambo. Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie Morales Sambo. Ayun, Among, greet ko lang yung mga kasama. Baka sila. Yun, yung nasabi ko kanina, Among, yung sa ongoing po namin na yung National Reading Program na yung Rides Up. Ayan, Among, bukod kay Sir Joel Malyari, yan, si Sir Sergio Kalayag, yan. Kalayag. Poeta Laureado. Laureado. Yes, kasama niyo po. Sabi niya, kumusta mo po kaya? Sir Roy Kalilong, Ma'am Myra Lopez. Myra Lopez, kasama rin si Ma'am Myra. Si Ma'am Charlene Manese, si Sir Arnel David Garcia, at si Sir Brother Adrian Lee. Kasama po. Poeta Laureado na rin si Adrian Lee. Opo, nagano sila kanina. Tumakas ako kanina agad-agad kasi baka papagano ako. Hindi ako marunong. Nagano sila, Migkaila po Among. May lang itapin. Mig salita. Saan sa? Doon nga, sa mga participants po ng Division of Pampanga, Division of City Schools of San Fernando, Angeles, at Napalacan. Yung mga participants. Ongoing pa rin po hanggang next week po. Saan ginaganap? Sa Red Manor Hotel kay yun po. So dito sa Dolores. Architect Vic Hinco. Opo. I think a Brother Knights din po yata. Knights of Columbus na po sa. Minsan ginaganap doon yung Opo. Thank you po. Kaya siyempre kayo sa asawa niya si Tita, Mrs. Tita Hinco. Opo. At ako naman po si Father Ronnie Licaw, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit, maging daan nawa itong Karen J upang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. At ating baunin ang tema ng KLNJ Season 14 Episode 9, Prayers are meant to be granted, for God takes us not for granted. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod pong Biyernes. Good night, kakaluguran. Thank you so much po. Advance happy birthday po sa ate ko, Grace At Gomez. belated happy birthday kay Arnold, bunsong kapatid sa Canada, last July 8. At siyempre kay Madam Beth Cao Reyes, last July 6. Belated happy birthday. Advance happy birthday. Sa ate ko. Advance happy birthday. July Happy birthday. Ate Grace. Advance happy birthday to me. Opo, malapit na po. Kaya Thank you po. Good night po. Thank you. God bless.